Buhay sari-sari. Good morning. Good morning mga PSS. Andito po tayo ngayon sa Pasakaw Beach. Tagal-tagal po na bago tayo ulit nakabalik sa place na to. Ano bang nakakamiss na mag-beach for almost 2 years. Ngayon lang tayo nakabalik ulit sa beach. And I could say maganda pa rin ang place. Para bang probinsyang dating. Let's see. Magtutour po tayo ngayon sa seashore ng Pasakaw. Samahan niyo po ako at maglalakad-lakad po tayo. Hayaan po muna natin yung dalawa dun sa dagat. Maliligo daw sila. Keep on watching. Keep po. Ayan po. Tingnan po ang place. Ayan. Baga sa ano, gusto niyo po naghahanap po kayo ng place na libre? This is the place you can go. Ang kailangan nyo lang pong dalhin, dala lang po kayo ng visa nyo, and then dala kayo ng snacka nyo at kaunting pera pang pamasahe sa sasakyan. Then the beach is yours. Konting lakad lang naman to galing dun sa may sa yung dating place na binababa namin. Dati wala pa dun terminal. Tapos ngayon mayroon na po siyang terminal. Pero kung alam niyo bang ang place ito kung nasaan lugar lang to? Andito lang po sa may likuran ng depo. Libre po ang place ito kasi wala naman ditong entrance or whatever. Kaya nga, if you are a budget conscious and gusto niyo lang po mag-explore ng place, this is the place you can go. Enjoy the scenery, enjoy the water and dagat. Enjoy mo yan. At ang simoy ng hangin. Wow, sulit na. Kumbaga, but definitely, I have a lot of backpack. Can you imagine what I'm doing right now? I'm recording it, but all of the sudden, at the back of the camera, something happened. Okay. I can't wait. Oh, sige. Ayusin mo naman yung bag. Okay. Hindi pa ba? Ayusin mo naman. Ay, salamat. Makabalik ulit tayo sa pagre-record. Pero kapag ganito lang, parang summer na dito. Tingnan mo. Pero ang kagandahan dito ay libre. Sabi nga, kung gusto nyo po magtitipid at nagtitipid kayo, this is the place for you. Kasi wala pong bayad dito sa lugar mo. At ang maganda pa po, ayan, tingnan nyo naman ang place. Tingnan nyo naman po ang ano natin para makita nyo po kung ano ito. Hindi naman siya white sand, okay, it's brown. Pero kung ganyan, kung mga nature's lover kayo, ganda-ganda na ng place ito. Sabi nga, hindi ka na lugi. Kasi madami nag-i-enjoy na mag-swimming dito. Ayan. Tingnan na nyo, ang mga bata. Pati ngayon yung aking anak at saka aking asawa, ayun, nag-i-enjoy dun sa dulo. Ayan po sila. Try natin i-zoom in. Oops. Still on the... Ayan. Then, a little more. enjoy na enjoy pa rin
enjoy na enjoy talaga yung tatlo maligaw doon sa... Parang ang gagaling nila mag-swim. At hindi naman po yung marunong mag-swim. Kaya nga dyan lang sila sa gilid. Pero, tingnan nyo naman, nag-i-enjoy sila. Ako po, hindi naman ako mag-swim kasi nag-record ako ng videos. And then, mahirap naman yung gamit na nilagay sa baba. Kasi nga po, since this is open space, open area, wala po tayong maglalagyan ng ating mga gamit. That's why, ako po ang kanilang mga tagabuhat ng kanilang mga gamit right now. But, ma-enjoy mo talaga ang place na to kasi sabi nga niyan, kung nami-miss, sabi nga niyan, in 2 years time, ganito na po ang nangyari sa lugar na to. Ayan po. Dito din na po kami sa beach. Nakapasyal-pasyal na naman ulit. At naliligayan yung dalawa ayun sa dagat. Pero aside from good sceneries, tingnan mo, yung vitamin D, hindi nyo po yun mabibili. Hindi nyo po yun mabibili sa drugstore. Makukuha nyo lang po yun pag nagbilag kayo sa araw. Kaya, it is the best way to spend a little more time sa outdoor. Mas maigi kung nandito kayo sa beach para na maririnig din nyo yung ano bang tawag doon? Yung musika ng mga alon. Ganito po. Ayun, nawawala naman yung aking zoom kasi naka-zoom in doon sa dalawa. But definitely, parang sarap sila mag-enjoy. Ayan. Balik po tayo dito sa baba. Kasi madami dito mga bata ngayon nag-enjoy mag-swim. See? Dito nga sabi nga niyan, parang pandemic pang doon lang sa city. Pero tingnan naman dito sa tingnan nyo po dito sa place na to. Hindi ko pa mai-enjoy ang kanya. Parang sarap maging bata, no? Pabalikan nyo lang po yung time na sabi nga niyan, ilalaro-laro kayo sa buhanginan and then just enjoy. Parang hindi ka nag-worry. Hindi mo na iisipin na baka walang pagkain, wala pong parang pag dito para ka lang nasa paradise na hindi mo na parang sabi ko parang masarap dito tumira. Pero yung mga tao namin siguro dito yun baka nababoring na sila dito sa Milaga. Pero kung ako pa magpiliin, if I ever have a choice, I guess pipiliin ko ulit bumalik sa doon kung saan lang aking lugar. Kasi naisip ko maganda talaga ang city so long as na para bang gusto mo trabaho, yung hanap buhay. After all, pag naisip mo naman parang puro silang trabaho, we keep on working every day, we keep on working from Monday to Sunday, we spend a lot of time, but the precious moment na nawawala sa ating buhay parang nakakalimutan na natin yun. Bisan isipin natin, pwede pa ba natin yung balikan? Ang daming nasayang 2 years nga lang nakalipas, pero andyan po ang namimiss mo na yung mga dati ng bagay na parang minsan walang bahala lang natin. And ngayon, ito, parang sabi nga, hindi ko ma-describe ang feeling pag nandito ka lang sa beach. Kaya, ito ang buhay sa city, namimiss ang dagat. Yung mga naman dito naman sa nakatira dito sa lugar na to, hindi na rin namimiss ang dagat. Kasi lagi alangan dyan. Kaya, siguro dito natin malalaman na pagdating na ng panahon, when you're getting old, andyan na. Ang dami mo nang reminisce doon sa mga nangyari sa buhay natin, ano na ba ginagagawa natin. And then, ayan,
Nakita lang mo lang yung bata lumalangoy, nag-enjoy lang yung mga bata. It's more than enough. Parang, life is beautiful. Life is good. Di ba? Kaya, ito ang buhay na hindi pwedeng mapantayan ng kahit na nung pera ka siguro. Kasi, kung madami kang pera, hindi mo naman siya na-enjoy. Okay, na-enjoy mo naman siya. Na-enjoy mo naman siya. Pero bang nagkikiagaw ka lang ng oras. Kaya nga, siguro, sa 2 years time ng pandemic, parang naisip ko, mas maganda ata na yung mga bagay na nakalimutan na natin, balikan ulit natin. Kasi sa 2 taon nga lang na nangyari, parang dami mong mamimiss. Madami na nagkakasakit. Kami nga, magkalagnat ka lang, isipin mo, ay COVID ka na. Okay kung ano-ano lang sakit. Samantalang dati nun, trangkaso lang, okay lang yan. Hindi mo naman kailangan problemahan yan kasi uminom ka lang ng paracetamol, solve ka na. But right now, kapag may humuubo na, mayroon ng sinat, nagkakalagnat na, then, may isip mo, para mag-worry ka na kaagad. Kasi di ba yung mga balita maririnig mo na ganito pala ang pag ikaw nagkasakit, yung cost. Kung wala kang medyo malaki-laking pera, baka hindi ka pa makapagpagabot. Kasi yung ating health system sa Pilipinas ay napakaliit. Kaya nga dyan siguro ang pinakamalaking worry ng ating government. Kasi isipin mo nga, sabi ko nga, doon na lang ako sa Naga, o doon lang sa barangay, let's say in Calawag. Ang bodo sa Calawag, sa pagkakaalam ko, dati yung, siguro, correct me if I'm wrong, pero ang sabi daw, ang budan dati sa Calawag is around 3,000 or more. But, isipin natin, yung butan din na lang yun, kapag yun na nagkasakit, ilan ba yung 1% na lang noon ang magkasakit sa 3,000 is, ano ba yan? Yung 1% na 3,000? Ano yan? 90 ba yan? Parang, ilan ba? Parang 30 or 90. Minatang mat ko ngayon Pero ang pinakalalaki kasing worry. Kasi kung makakasakit ang yung mga tao, magtig-100 na lang sa bawat barangay ang magkasakit ng COVID. And getting serious. Times 27 barangays mo yan. Ibig sabihin, may 2,700 na kaagad the patient. Saan mo nga ba naman yun ipapasok? Ilang kwarto na ba ang meron ba ang ating city government? Ilan ba ang pondo na naka-allocate sa ating health? Kaya yun ang pinakamalaking worry. Pero minsan, yung action, kasi hindi pa naman sanabi. Halimbawa, sa amin experience namin. Kami, lang lagi sa bahay. Sabi nga, lalabas lang pag may bibilan sa kasi nandun naman lang ang ating hanap buhay lang sa ating place. Kaya lang minsan, worry ko baka naman hawa naman kami ng sakit. Pero buti nga na lang, available na sa ating ganang vaccination. Kasi yung vaccination is one way to go. Diba? Ulat ng Pilipino ay mababaksina. I-consider nila parang regular flow. Yung trangkaso. Maganda na po yun. Kasi lahat ng tao ay malaya na. We're free. We're free to go anywhere. Na hindi na tayo mag-worry. Kasi yun ang pinakamalaking worries ng mga tao. Paano kung tayo yung magkakasakit? Pero definitely, pag nandito sa place ito, makakalimutan mo meron palang COVID. Ako ngayon nakalimutan ko. Sarap sa place ito. Hindi mo kalahing andito isang araw, inisip namin, paano kaya kami dito na makakabalik? You keep on planning, but definitely, ngayon pa lang po na yun natupad. Kasi ang inisip namin, baka yung bang inconvenient na pag nandun ka sa
na parang kang nakaharas. Kasi yung daming checkpoint. Hindi naman ako doon on after kasi trabaho lang nila talaga yun. Pero sa akin siya really parang ang pakiramdam ko nun, sa akin lang laman po kasi magkaiba naman tayo ng panahon sa buhay. Sa akin ba pakiramdam ko nun para akong nasa skal. Kasi every time na merong mga military men naka-camouflage pa na bumabantay sa mga boundaries. Parang isipin mo parang may war. Para bang ang lakas na ang tindi ng Latino sa akin. Pero sabi nga niyan, kung yun naman ang kapalit ng ating securities na hindi tayo mahawa o magkakasakit ng bawat tao, bawat Pilipino. Pero it's a good choice. Good decision ng ating government. Tama nga lang naman siguro yung control. Kaya lang, ang dami naman sektor ng ating pamayayan, yung mga hanap buhay nila ay nawala. Kaya lang, simple, pag may nawawalan bagong hanap buhay, meron din namang bumabalik. Kaya dyan po ulit tayo. Paalam na po muna. Sana po na-enjoy ninyo ang para bang ating pong usapan. Sabi nga niya, usap-usap lang po tayo dito. Harap ko po ay ang aking camera. Tinitingnan lang po, tinatanaw ko lang po ang aking mag-iina dun sa lagat. At ako po ay yung mga kanilang mga gamit, andito lahat sa aking likod. Yan na lang po pagkatapos. Bye-bye! Good morning po! Like, share, comment, subscribe.